several months ago. At ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga kung dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat po si Gina Limberan, Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka dito po sa Omega-1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na-hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi ako na-CT scan pero nung uminom po ako ng Omega-1 bumaba na po saka ako na-CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuntua po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Dito po kasi po, ang ganda po ng resulta ng po. Nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga at nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bera na nga pala. Okay, so, yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, nakakamaklin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Dahil nga po, nung uminom siya nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Dokti dito. Organista, mayroon akong rashes at saka nababog yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, isang din na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dokti dito parang sa iya kung anong marayo. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana. 2 linggo. 2 linggo at saka yung missing Amazing juice, amazing pork. missing for at saka ano Amazing juice, amazing coffee. missing kobe. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So, rashes mo nanay, nawala na talaga. Nagalaya na Oh, baga. wala na.
Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. opo, Yun sa dinere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya napunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagbawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Okay. man akong maintenance kasi. January sa Ayun lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Ayun lang. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Grabe, Yung nag-relaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nakabumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makalamot akong buwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-send sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Kaya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara. Mao, naganatin. Oo, anong marami sa Oh, di ba? Hindi ko amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may recommenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Bawal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka. Yes, pwede mong samahan. So yung, samahan ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo amazing po na galing sa Amerika sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kati-kating rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Lohero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood.
paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito, Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Tubarangay Layon, Digao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February po yung traffic na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa kalihi. At that time po, pumunta po